Today, gagawa naman tayo ng ice candy ala Magnum. At heto ang mga sangkap na ating kakailanganin. White sugar, corn starch, fresh milk, maaari kayong gumamit ng evaporated milk, condensed milk, water, vanilla essence, optional ito, pwedeng wala, at dark chocolate. Ito lamang ang mga sangkap na ating kakailanganin sa paggawa ng ice candy ala Magnum. Para sa listahan ng mga sangkap, please click the description box below. Ngayon gagawa muna tayo ng corn starch mixture. Ilagay lamang ang tubig sa isang kasirola. I-add ang corn starch. At haluin itong mabuti hanggang matunaw ang corn starch. Ang corn starch ang nagpapa-smooth sa ating ice candy. Haluin lamang itong mabuti. Kapag natunaw na ang corn starch, ay maaari na nating i-add dito ang white sugar. Kapag na-add na ang white sugar, haluin muli itong mabuti hanggang matunaw ang white sugar. Kapag natunaw na ang white sugar, maaari na natin itong isalang sa apoy. At ngayon, lulutuin natin sa mahinang apoy ang ating cornstarch mixture. Dapat patuloy lamang ang paghahalo para hindi magbuo-buo ang ating cornstarch mixture. Lulutuin natin ito hanggang maging malapot ang ating mixture. Kung makikita nyo malapot na ang ating cornstarch mixture, maaari na natin itong isalin sa isang lalagyan. Naisalin ko na sa isang mixing bowl ang ating cornstarch mixture at maaari na natin i-add ang iba pang mga ingredients. I-add lamang ang vanilla essence at haluin itong mabuti. Kapag nahalo nyo ng mabuti, maaari nang i-add ang fresh milk or evaporated milk kung evaporated milk ang inyong gagamitin. At haluin itong mabuti. Kung mapapansin nyo, parang nagbubuo-buo ang ating mixture. Okay lang yan, basta haluin nyo lang siya ng haluin mabuti para hindi magbubuo ang ating mixture. Kapag nahalo nyo ng mabuti, maaari na ding i-add ang condensed milk. At haluin ito muling mabuti. Kapag nahalo nyo ng mabuti, ang ating ice candy mixture ay iset aside muna ito. Ngayon, ang next step na ating gagawin ay tutunawin natin ang ating dark chocolate. Nagpakulo na ako ng tubig dito at maglalagay lang ako ng isang lalagyan at bowl para dito natin ilalagay ang ating dark chocolate. Halu-haluin lamang ito para matunaw ang ating dark chocolate gamit ang steam. Ayan, tunaw na ang ating dark chocolate. Pwede na natin itong hanguin at isalin sa isang lalagyan.
Kakailanganin natin dito ng baso at piping bag para mas madali nating ilagay ang ating chocolate sa ice candy plastic mamaya. Ngayon, ilagay lamang ang piping bag sa baso at ilagay ang ating dark chocolate na tinunaw. At pagkatapos ay ibubuhol natin ang dulo ng ating piping bag para hindi ito tumapon kapag maglalagay tayo ng chocolate mamaya sa ating ice candy na plastic bag. And then mamaya, gugupitin natin ito. At ngayon, maglalagay na tayo ng chocolate sa ating ice candy plastic bag. Gawin lamang ang ganito, mas malalim ang paglagay ng ating chocolate ay mas maganda para hindi malagyan ng chocolate ang dulo or ibabaw ng ating ice candy kasi mamaya ibubuhol natin ito. Maglagay lamang ng chocolate or dami ng chocolate na nais nyo kung gaano kakapal ang gusto nyong i-coat sa ating ice candy. At pagkatapos ay ikalat lamang ng pagganito. Gawin lamang ang same procedure sa mga ice candy bag na natitira. Pagkatapos malagyan ng chocolate ang ating plastic ice candy bag, ay maglalagay naman tayo ng ice candy mixture. Gagamit lamang ako dito ng imbudo para mas madali nating isalin or mailagay ang ice candy mixture sa ating plastic. Haluin muna ito at maglagay ng ice candy mixture na dapat hindi lalampas sa chocolate or chocolate coating ng inyong ice candy. At ngayon, ibubuhol naman natin ang ating ice candy. I-push lamang pababa para masiksik at ikutin ito. Pagkatapos maikot ay maaari na nating ibuhol. Gawin lamang ang same procedure sa mga natitira pang ice candy mixture. At heto ang aking nagawa. Maaari na natin itong ilagay sa refrigerator para patigasin. At heto na ang ating ice candy ala Magnum. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe. Kung hindi ka pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe. Hit nyo na din po ang notification bell para po kayo laging updated sa aking mga bagong upload na recipe. Thank you for watching. Ito po ang Amin Kitchen.